Why would anyone stop being good? Or using the image of our gospel for today, why would anyone would hide their light? Bakit ba minsan tumitigil sa pagiging mabuti ang isang tao? Ang dahilan, simple lang. Kasi ininis natin sila. Nadala na sila kasi palagi silang binabaliwala. Remember, good people also get tired of being good because of ungrateful people. Kapag paulit-ulit mong sinasaktan ang isang tao, hindi mo sila masisisi, itatago nila ang kanilang kabutihan. Tignan niyo po yung mga nakasimangot. Kasi may tinatago yan, sakit sa kanilang puso. Kung masaya lang ang tao sa kanyang loob, makikita yan, maaaninag mo yan sa kanyang muka. As the Bible reminds us, a cheerful heart brings a smile to one's face. Bakit na ayaw magpautang ang isang tao? Kasi niloko na siya. Hindi siya binayaran, tinakbuhan siya. Nadala na siya. Ayaw na niya. Bakit ayaw nang tumulong ng isang kapatid sa kanyang mga ibang kapatid? Kasi inabuso yung kanyang pagtulong. Siya na lang palagi yung nagbabayad. Habang yung ibang kapatid ayaw maglabas ng pera. Bakit na wala ang pagmamahal ng isang misis sa kanyang mister? Kasi paulit-ulit na lang siyang pinagsinungalingan. Paulit-ulit na lang siyang sinasaktan ng mister niya. Ang mga babae, matiisin. Malalakas sa mga babae. Isipin niyo po, kaya nilang manganak. Pero may malalim na dahilan kapag ang isang babae ay tumitigil sa pagiging mabuti. Masyado na siyang nasaktan. Amen? Bakit merong mga kawatan, merong mga snatcher, akyat bahay, gang, nag-hold up, nangingikil, humihingi pa ng lagay? Kasi ramdam ng tao, unfair, hindi patas ang sistema natin sa bansa. Pilit nating nagiging tapat, pero yung ating mga buwis, ninanakaw lang. Kaya naisip ng iba, kung kaya nilang gawin, bakit hindi ko ring gagawin? Bakit pa magpapakabuti ang tao kung dinidihado lang naman siya ng mga namumuno ng ating bansa? Hindi mo ma-expect na ang tao ay maging mabuti kung yung mga namumuno naman sa kanya ay masasama mang kawatan. Kaya nga, mga kapatid, kailangan nating tandaan, merong dahilan ang tao sa pagtatago ng kanyang mabuting kalooban. Lalong-lalo na kapag nagsawa na ang taong yan, kailangan nating maunawaan yun. That all of us have our own limits. And when you have reached your limit, you will hide your light. You will stop being good. Pero magandang tanong, meron pa rin bang mabuting dahilan ng pagiging mabuti kahit na ikaw ay nasaktan, kahit na mahirap ang buhay? What could be the good reason to show our light even in our darkest time? Why put out your light when nobody appreciates it? Tatlong mabuting dahilan pa rin po. Number 1 is, be good still because God has been good to you. Tandaan mo, hindi dahil meron kang problema o dahil sinaktan ka ng ibang tao, na wala ng pagpapala ang Diyos na binibigay sa iyo. Ako na lang po, palagi kong iniisip yan kapag minsan ako'y namomroblema din sa parokya. Inaalala ko yung mga panahon na kung saan
Ang Diyos, hindi kami pinabayaan. Nung ako'y nag-aaral, nagpapari, napakarami naming utang. Pero sa tulong ng Diyos, nabayaran naming lahat, nakatapos ako sa pagkapari. Kaya tinatanaw ko ng utang na loob yun sa Diyos. Paano ko binabayaran ang aking utang na loob sa Diyos? Sa pagiging mabuti sa aking tungkulin bilang pari. This is why the next time, my dear friends, when you feel that you are surrounded by darkness in your life, remember that God remains good to you, that God always loves you. God has given you that light in your life. It is your life itself. Bakit mo itatago kung hindi naman sa iyo? Di po ba? You will continue to do good when you remember that you are doing these things not for yourself, not for other people, but ultimately for God. But secondly, be good still, because when you do good, you grow, and when you grow, you bear much fruit. Ang pagiging mabuting tao mo, tandaan mo may bunga palagi yan. Sabi nga sa Biblia that the wicked men do not prosper. In Ecclesiastes chapter 3 verse 3, we would see that it tells us that the wicked man will not have a long life. Hindi daw humahaba ang buhay ng isang masamang tao. Kahit na nahihirapan ka, kapatid, piliin mo pa rin maging mabuti kasi may bunga palagi ang iyong kabutihan. Alam niyo po sa pagtatanim, may ginagawa sila kapag tumutubo yung bagong sanga o bagong dahon ng halaman. Pinuputol po nila ito. Ang tawag po nila dito ay udlot. Napakaganda po ng prinsipyong yon. Galing po sa mga biologists. Sabi nila, kapag pinutol mo yung bagong tubong sanga, makakatulong yan para mas tumubo pa, dumami pa yung sanga, yung dahon, mas tumamis, gumanda yung tubo ng bunga. At napakagandang paalaala din po nun para sa ating buhay, di po ba? Pakaisipin niyo po kapag nauudlot ang plano mo, kasi merong mas magandang plano na gustong ipasok ang Diyos para sa iyo. Remember, a sign that you will succeed in life is when you are facing great sufferings. Kahit naman ang bida, nagpapabugbog muna bago siya manalo sa labanan. Hindi po ba? You can use your pain to become your strength. Tingnan niyo po ang halaman, kahit na madumi ang tubig, tinatanggap ito para siya ay lumago. Don't ever forget that plants grow even with dirty water. Kaya nga, mga kapatid, manatili kang maging mabuti kahit na sa iyong masamang kalagayan. Bakit? Yan ang nagpapatatag at nagpapalago sa iyong pagkatao. God allows you to experience bad things so that you will become the person that you are meant to be. Kung hindi ka dadaan sa dilim, hindi makikita ang iyong liwanag. Di po ba? Kapag maliwanag na, hindi mo na makikita yung liwanag ng kandila o ng lampara. Para makita ang liwanag, kailangan itong manatili sa dilim. Kaya, magpasalamat ka pa rin sa mga kadiliman ng iyong buhay dahil diyan lumilitaw ang iyong kabutihan at kagandahang loob. Third and last, be good still even if you are suffering, because by doing so, you will be inspiring people. Saint Teresa of Lisieux said this, that suffering gladly borne for others converts more people than sermons. Mas nakakapagbago daw
ang taong nagtitiis sa sakit kaysa sa napakagandang humilya. Hindi mo alam, meron kang mga taong napapalakas ng loob dahil nakikita niya na ikaw ay nagtitiis. Kapag nakikita nila na ikaw ay nagtsatsaga, ikaw ay lumalaban, napapaisip ang mga tao na kung kaya niya, ako din makakaya ko. So, be strong. Keep on continuing being good. Ang pinakamahalagang turo ng ating Panginoon, kung titignan niyo po, ay wala po sa loob ng templo o kaya naman sa sinagoga. But the greatest lesson that Jesus has taught us was His example in Calvary. As Saint Maximilian of Kolbe taught us, the cross is the school of love. Ang krus ay paaralan ng pag-ibig. Tinuturo nito ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang makikita at mararamdaman sa mga matatamis na salita o magagaan na nararamdaman. Ang tunay na pag-ibig ay mararanasan mo at makikita sa pagsasakripisyo, sa pagtitiis, at sa tapang. Pinakita po sa atin ni Jesus na wagas ang pag-ibig. Ito ay pinakamaliwanag kapag binibigay mo ito na may tuwa at galak sa gitna ng iyong paghihirap. Kaya magpatuloy ka, kapatid, na maging mabuti kahit na ikaw ay nahihirapan. Kasi kapag pinipili mong maging mabait sa gitna ng hidwaan o away, pag nananatili kang tapat kahit na mas madali ang mandaya, kapag ikaw ay nagpapatawad kahit na sugatan ng iyong puso, sinasabuhay mo ang aral ng krus. At kapag sinasabuhay mo ang kagustuhan ng Diyos, ikaw ay mas pinagpapala pa niya. Maaaring hindi mo napapansin, pero sa tahimik mong katapatan ay nagbibigay ka ng lakas ng loob sa iba. Kapatid, tandaan po natin, ang iyong kabutihan ay liwanag sa dilim. Ito ay binhi ng pag-asa sa mga nanghihina. Kaya huwag kang susuko. Pagpatuloy mo ang lumakad sa landas ng pag-ibig, kahit na matarik madalas ang daan. Remember, a little good act is like a ripple in the pond of life. Ang bawat kabutihan na ating ginagawa ay parang alon na umaabot sa buhay ng iba na maaaring magpalakas sa kanila. Kaya mga kapatid, tandaan niyo po, manatili ka pa rin at piliin mong maging mabuti para yan ang makatulong din sa pagpapalapit sa Diyos ng ating mga kapwa, ng ating mga kapatid. It is good to ask and to reflect, where have I been hurt? What are the reasons that sometimes I am tempted to stop being good? What are the reasons that I am tempted not to show the light that God has given to me? If you have been hurt, then ask for healing, but do not ever stop being good. Do not hide the light of God. Even if it is difficult, be faithful in pain. Why? Because God has been good to you. God wants you to grow. And by being good, you are inspiring and helping someone who will also allow their light to shine. We ask that God would pour His abundant blessings to us to be strengthened so that we can continue being God's light in this world. Amen. Mayroon akong nabasang isang article sa internet, and let me share it. Ang title niya is, A Priest is Always Wrong. Hindi ko alam kung familiar kayo dito sa article na ito. Sabi niya, if he begins his mass in time,
his watch is fast. If he begins a minute late, he keeps people waiting. If he preaches too long, he makes people bored. If he has a short homily, he is unprepared. If he owns a car, he is luxurious. If he does not own one, he is not with the times. If he visits families, he is always out. If he does not, he has no concern for them. If he asks for donations, he is a money maker. If he does not, he is too proud and lazy. If he takes time in the confessional, he is too slow. If he makes it fast, he has no time for his penitence. If he renovates the church, he throws away money. If he does not, he has no initiative. If he works with the elderly, he is old-fashioned. If he works with the youth, he is flighty and mod. If he is seen with women, he is a playboy. If he goes only with men, he is immature. If he is young, he has no experience. If he is old, he should retire. Saan ka lalagay? Di ko alam kung naranasan nyo na to, no? Kahit anong sabihin mo, kahit anong gawin mo, ang tao may makikitang mali sa iyo. Kung naranasan nyo na ito, hindi tayo naiiba sa ating Panginoon. Doon sa ating gospel ngayon, isa lang ito doon sa mga pagkakataon na nakita natin kung papaano nakita. Hindi ang tama, kung hindi ang pagkakamali sa ginawa ng ating Panginoon. Alam naman natin, anuman yung nakakabuti, ito ay gawain ng Diyos. Hindi ito gawain ng demonyo. Bakit? Ano yung sinasabi nila kay Jesus nung pinalabas niya yung demonyo doon sa isang tao? Na yung kanyang kapangyarihan ay nanggagaling sa prinsipe ng demonyo, si Beelzebul. Sabi ko nga, hindi lang ito yung pagkakataon na nakita natin kung papaano tiningnan, hindi yung tama, kung hindi yung pagkakamali. No? Doon sa kanyang pagtuturo sa templo, ano ba yung sinasabi ng mga tao? Siya nasisiraan ng bait. Nung pinagaling niya yung may sakit, during the Sabbath, ano yung sinabi sa kanya? Lumalabag siya sa batas. Nung nakikain siya sa mga tax collectors, doon sa mga makasalanan, ano yung sinabi sa kanya? Bakit siya nakikihalubilo sa mga makasalanan? Saan siya lalagay? Pero isa lang yung nakita ko, napaka-importante. Kahit anong sabihin masama sa kanya ng tao, hindi niya isinuko yung tama. Hindi niya hinayaang matalo ang mabuti sa masama. Hindi niya hinayaang matalo ang mabuti sa masama. Hindi ba hanggang sa krus nga, no? Napakaganda nung scene na yun, no? Habang siya'y nakapako sa krus at unti-unting naubusan ng hininga, mabuti pa rin yung ginawa niya. Ano yung sinabi niya? Panginoon, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Iyon pa rin ang nais niya. Magtagumpay at mangibabaw sa kabila nung kasamaan na nakita niya sa mga tao. Pinagdasal niya yung mga tao. At ito naman talaga yung importante, no? Bakit may mga taong sumusuko? Ilang beses na ako nakarinig, Among, maski anong gawin ko, bakit hindi ako tama? Bakit hindi nila makita yung tamang ginagawa ko? Lahat na lang ng gawin ko, mali. You cannot please everybody. Alam natin yan, no? Kahit alam na natin, pinipilit na nating gawin yung tama sa buhay natin, ang mga tao, may makikita pa rin pagkakamali. Kasi may mga taong
hindi naman talaga tinitingnan yung tama. Ano yung tinitingnan nila? Yung pagkakamali natin. At hindi tayo dapat sumuko. Hindi tayo dapat umayaw. Hindi tayo dapat magpatalo. Huwag kang panghinaan ng loob na gawin yung tama dahil ito ay gawain ng Diyos. Ang paggawa ng tama ay nanggagaling sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya huwag kang susuko. Huwag kayong panghinaan ng loob kung naririnig ninyo sa mga tao, hindi yung tama na ginagawa ninyo, kung hindi yung paghahanap ng pagkakamali sa inyong mga ginagawa. Let me end with this. Kung alam niyo yung image ni Saint Michael, the Archangel, di ba mayroon siyang hawak na spear? Sino yung nasa ilalim niya? Yung demonyo. Ang gandang larawan nito, paalala sa atin na kapag ka ang katotohanan, kapag ka ang tama ay nakatayo, nakahiga ang masama. Kapag ka ang katotohanan, kapag ka ang totoo ay nakatayo, hindi makatatayo ang masama. Let us always do good because doing good is God's work. And may God bless you always. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.